Mabigat yung paratang na yun. Kailangan, lalo na kung ikaw ay member ng Senado, huwag kang mabilis magpasya. Aralin mo. Para sa ganun ay walang mapahamak. Opo. Panahon ng Fernando Po Jr., nakita mo na yung Max Alvarado. Ay, naku. Kayo na ako na magandang ng baon. Oh. Action nga ang gusto ko eh. Paano ka nga magkakaroon ng kasanayan dyan sa pagbaka sa mga problema na yan? Kung hindi ka ngayon tetestingin dyan. Ayun po. Paano mo sasabihin napakatatag mo? Wala ka namang kinakalaban na kung anumang suliranin sa buhay. Matetest ka lang eh. Ha? Totoo po. Doon ka lang makikilala talaga kung talagang matibay ka. Kapag ka yung mga pambugbog na yan ay talagang dumaan sa'yo. Dumaan sa buhay mo. Tama. Di ba? Tapos ang mababalitaan mo, may namamaril sa eskwelahan. May nagsasaksakan sa eskwelahan, Sen. So, kung ang ating mga kababayan po ay walang gabay, ibig sabihin gaya nung binabanggit nating mga pagtitipon, nako, malamang pati isip na lang kayo, gulong-gulo, Sen. Alam mo, yung nangyari, ang pinag-uusapan ba natin yung nangyari sa Tacloban? Opo, Tacloban City mismo, Sen. Na kung saan hindi naman mga kriminal talaga ang pinag-uusapan. Hindi po, mga bata po to, 14 anos, 15 anos. Kapag ka ang nagbarilan dyan, mga taong, alam mo, maliwanag na pinalaki sa krimen talaga. Yan. Kung kailan tumanda, doon nakita ang lahat ng masasamang gawain at nauwi sa ganyang klaseng pamamaril at pagpatay. Hindi nakatakataka yun. Hindi po, kasi ganoon talaga sila. Pero itong nangyari, mga kabataang minor de edad ito eh. Yan, At estudyante pa, Sen. Mga estudyante. Nag-aaral, opo. Na kung minsan ay isinasalamin ang mga pangyayaring nagaganap sa ating buhay ngayon. Hindi mo makikita kung ano talaga ang pinangyarihan nito eh. Totoo po. May mga ibang mga kasamahan ako sa Senado, mabilis silang magpasya, mabilis silang humatol. Ng kanilang sinisisi ay yun daw mga video games. Yes. Ayan, isa yan. Naka-impluensya daw sa mga bata, Sen. Yung Gorbax. Ako, para sa akin, bago ka gumawa ng ganong klaseng paglalatag o pagbibigay ng hatol, ay pakaisipin mong mabuti. Dahil kapag hindi ka naman talaga nag-analisa at hindi mo naman binigyan ng matinding pag-aaral kung paano nangyari ito, bigla ka na lang magtuturo na para mga kala mo ito ang may kasalanan, mapapahamak lahat. Ang maaring natukoy mo na naging dahilan ng ganong klaseng pamamaril, di ba? Kasi naman, Sen, sabi nga nila, bakit yung iba naglalaro niyan, hindi naman gumawa ng gano'n, di ba? Kumbaga, ang iba hong mga naglalaro ng ganyan, hindi naman gumawa ng krimen. Bakit ito lang hong dalawang ito ang, kung gano'n ang magiging statement, Sen, kung gano'n po ang magiging paghusga o paghatol sa pangyayaring ito. Talaga naman, halimbawa, yung mga kabataan ngayon na maraming nakapaglalaro ng mga iba't ibang uri ng video games, ano? Magmula sa action, merong mga tinatawag na strategy, hanggang sa mga shooter games. Yes po, totoo kayo. Ako, bilang isa, masasabi ko nung panahon namin, ako'y kabataan, wala pa namang video games. Wala pa. Pero, yung action alam ko eh. Nakakapanood kasi ako ng mga pelikula. Kaya nga, di ba, malimit kong binabanggit sa inyo nung ako'y nasa kabataan. Dahil sa hilig ko nga sa action. Action talagang gusto ko. Kaya nga yung FPJ na yan ay naging bahagi ng aking buhay. Nakahiligan nyo talaga siya, ano? Palagi ko sinasabi sa inyong dalawa. Dahil wala naman akong perang pambayad. Alam mo, nung panahon namin, 50 centimos lang yata, makakapasok ka na eh. Ang sine? Napakahirap naman bago makakuha ng 50 centimos. Ay, nung panahon na yun, O lalakarin mo na lang kasi kayang-kaya ko naman lakarin yun dahil 1 kilometro lang mula doon sa baryo namin. Kayang-kaya, Ako magdadala ng pambaon ng operator. Ng sinihan. Di ba kinukwento ko sa inyo, nagkataon naman yung operator ng pinakamalapit na sine, pinsang buo ng tatay ko. Para makapasok lang ako. Ikaw may dalang baon. Kayo na, ako na magdadala ng baon. Action nga ang gusto ko eh. Pero tingnan mo,
ako bilang isang naging bata din, aksyon ang gusto ko. Pero hindi ako namamaril ng ganun-ganun lang. Tama kayo po. Dahil yung likuran ng aksyon na yon, ang akin tinitingnan. Opo. Yung background nun. Nakita mo, ang starring dyan Fernando Poe Jr. Di ba? Yeah. Opo. Na-inspire ka sapagkat itong action na artistang ito, action movie na to, ipinagtatanggol ang komunidad. Ayun Yan. po. Oo. Ipinagtatanggol ang mamamayan. Aha. O lalong-lalo na nung medyo dumating na doon sa puntong ang pelikula na Asedilyo. Yan ba Ay, yan, nako, oo. So may patriotism na doon. Yan. Oo. Nung bata kasi ako, makalaban niya, puro hapon lang. Hindi ko masyadong maintindihan. Basta barilan lang ng barilan eh. Opo. Ha? Isang magazine, naubos isang truck ng hapon eh. Pagka sumama pa yung kaibigan niyang Joseph Estrada, Ay, nako. Oo. dalawang truck ng hapon, suntukan lang, bagsak lahat ng mga hapon eh. Nagbubugbugan, oo. Pero naiintindihan ko na yung bilang isang bata, kailangan ipagtanggol ang komunidad. Aha. Aha. Kasi ang sasama ng ugali ng mga hapon eh. Sa pelikula. Sa pelikula po. oo. Nakikintal sa isip ko ngayon, tama itong ginagawa nila. Bakit ko kinukwento itong bagay na ito? Hindi ko napa-impluensya doon sa pamamaril nila. Na-impluensya ako doon sa pagmamahal nila sa bayan, Ayun. sa oo. komunidad, Sa pagtatanggol sa sa mga mahihirap. mamamayan, Yan, opo. pagtatanggol sa katarungan. Oho, Yun oho. ang dapat na maging ano natin eh. Tagapagtaguyod natin. Oho. Oho. Di ba? Ngayon, kung halimbawa, sasabihin mo na lang na kasalanan ka ng mga video games na yan eh. Nagsalita pa sila eh. Sabi, hindi ko nababanggitin ng mga pangalan. Nababasa ko lang doon sa mga naisusulat sa mga araw-araw nating babasahin. Maski sa social media. Itong mga nagpapalaganap ka ng mga video na to, itong nagdi-develop ng mga games na to, Game developer po. oo, ay kumikita sila dito sa ating bansa eh. Ay, opo. Kada yan. Kada subscribe, kada malalaro, kumikita Ay sila niyan. kinakailangan naman, bago nila naisip itong mga gawain ito, isinaalang-alang nila yung ating mga batas at kapakanan ng ating mga kabataan. Bago sila mag-operate ditong ganon, isaalang-alang ang batas natin, di basta lang na kikita silang puro kita na lang iniisip nila. Naisip ko, teka muna, ba't di ba niya naisip na hindi ba nag-ooperate dito sa bansa natin? Ito, global ito eh. Opo, buong mundo po yan eh. Ito pinag-uusapan nila kasi dyan, kung di na nagkakamali, ito yung Gorbax. Yan, tama po kayo. Alam mo, hindi ko nga alam ito. Napilitan ako talaga magbasa eh. Oho, kung ano yung Gorbax. Ito palang Gorbax na to, Jen, ay isang video game na nakukuha mo dun sa mga Google Play Store. Yes, At ida-download niyo saka po doon yan. sa tinatawag na Steam. Yes po. O, ikaw Nelson, alam mo na siguro to. Baka hindi mo pa alam. Doon sa Steam na yan, o kaya Google Play Store, nakaka-download ka, nakakapamili ka nung mga video games na papanoorin mo. Yes po. Ngayon, ito palang Gorbax na to is based in Germany. Sa Germany. Opo. Tama po. O sa mga kapatid, global ang kanyang ano eh. Yes Tapos mo po. sasabing nag-ooperate sa bansa natin. Ibig sabihin ito, ino-operate ito sa buong mundo. At Yes saka po. meron silang panuntunan, sabi niya, 18 plus. Aha. 18 years old pataas. Meron silang Age bracket. age bracket Yes. na kung saan ito ay sinasabi nila kailangan 18 ka o lagpas. Ito lamang ang pwedeng gumamit nito. Sa mga kapatid, meron silang tuntunin. May Yes po. warning. Aha. Huwag kang basta gagawa na lamang ng isang parang komento. Magturo ka kung sinong may kasalanan nang hindi mo man lang ina-analyze kung sino talaga. Anong institusyon ang dapat na managot dito. Opo. Sa panig natin dyan, dahil nga kung ito ipagpalagay na natin na na-impluensya yung dalawang kabataan na namaril sa Tacloban. Ito halimbawa lang. Yes po. Na halimbawa napa-impluensya dito sa Gorbax na hindi ko naman sinasabi na totoo nga. Dapat sana in-analyze ng mga ahensya na may kinalaman dito. Halimbawa yung ating DICT. Di ba? Oho. Yung ating CICC na may kinalaman dyan sa mga internet na yan. Yes po. Na bago pa makuha ng tao, may nag-aaral sa kanila, merong nag-guide. Itong klaseng video games na to, mapanganib ito. So kailangan nating i-regulate. Yeah. Sa mga kapatid, bago pa ito napili nung karaniwan nating mga kabataan na mahilig sa aksyon, Opo. na katulad ko, meron na regulasyon kagad, na-regulate sana. Oo. Hindi yung mabilis kang magpasya na
Aba, nung makita ko yung mga comments, negative din sa kanila eh. Ay, oo, totoo po. Sabi niya, you're barking at the wrong tree. Oo. Yun ang naging siguro nga, Sentimiento ng mga dahil followers. nasa napakabilis mo namang magpasaring, napakabilis mong humusga. Oo. Nang hindi mo man lang pinag-aralan yung Laro na yun, mga yung games na factors yan. na may opo. kaugnayan sa larong ito. Opo. Mabigat yung paratang na yun. Kailangan, lalo na kung ikaw ay member ng Senado, huwag kang mabilis magpasya. Aralin mo. Para sa ganun ay walang mapahamak. Baka ho naman agad-agad yung naguhugas ng kamay yan, Sen, kaya nagtuturo agad. Hindi kaya ganun. Alam mo, ito, ano ko nga kung di ako nagkakamali, mga 2 buwan nang nakararaan, ewan ko kung naibigay kay Direk yun. Opo. Naibigay ba kay Direk yung, nung in-interpellate ko si Robin Padilla Okay. Oh. Ganito yan, kasi si Robin, meron siyang, Senator Robin, Opo. meron siyang panukalang batas na ibaba yung Yung age ng criminal law na may liability. Opo, criminal liability. criminal liability kasi may batas tayo 15. Yes po. Ngayon, dahil nga sa panganib niyan, nagpanukala si Senator Robin na ibaba sa 10 years old. 10 years old. Naalala ko, Jen, nangyari ito. Kaya ko naalala yung aking interpellation ng panahon na yun eh. Oho, nagbalik sa alaala niyo. Sabi ko, nung in-interpellate ko, mamaya pasinag natin kung available. Opo. Sabi ko kay Sen Robin, alam mo, Your Honor, sabi ko, tama naman yung panukala mo na ibaba natin. Oho. Pero sa tingin ko, wala talaga sa edad dyan eh. Kapag ang isang bata, meron na siya sa the age of discernment, sabi ko. Yung discernment kasi, dyan natin makakalculate, dyan natin malalaman kung may kapasidad yung tao, yung bata, na yung kanyang gagawin, alam na niya eh. Opo. Lalong-lalo na kung halimbawa, kahit na 10 years old pa lang siya, o kaya maaring 7 taon. 7 taon pa lang. Grade 1 pa lang halimbawa. Kapag kako yung Korte Suprema, halimbawa, nagpahayag ng kanyang sariling pananaw dyan, kapag ang isang bata, kahit na 7 lang, o kaya 8, o kaya 9, pero natunugan na meron siyang discernment. Ang ibig sabihin nun, yung consequence, yung resulta ng gagawin niya, alam niya eh. At saka alam niyang krimen talaga. Alam niya. Kasi yung consequence, alam niya eh. Lalong-lalo na kung nagplano pa siya. So, meron siyang discernment dito. Dapat yun kako ang simula ng pananagutan. So, tama ka rin dyan. Sabi ko, maring yung 10 is the exact level. Halimbawa, pero maaring bumaba pa dyan. Ang ibig ko sabihin, sabi ko, maaari siyang papanagutin kapag napatunayan halimbawa ng korte na yung kanyang discernment ay nandun na. Maliwanag na kaya niyang tantyahin, kaya niyang alamin, pati pamamaraan ng kanyang gagawin para isagawa yung krimen. Maliwanag na may pananagutan na doon. Yun ang aking, sana kung pwede nating pakinggan. Meron ba tayo? Para sa ganun ay, naalala ko nga dyan eh. So, ibig sabihin, Sen, Anong malay ko na after 2 months may mangyayari ganito. So, kahit ito bata pa, kung ikaw may sapat na kabatiran sa isang krimen na gagawin Kung mo, totoo na nagplano sila at nalaman nila na wala silang pananagutan, maliwanag na yung discernment. Alam nila. Halata talaga. kasi pinag-uusapan nila, nag-uusap sila, Sen, para messenger eh. Sabi niya, baka makasuhan tayo. Hindi, sabi niya, juvenile tayo. Hindi tayo makakasuhan kasi ito palang edad natin. Ikaw 15, ako 14. Kapag ka tayo hinatulan dito, magpakabait lang tayo sa DSWD. Maliwanag yung discernment. Alam nila. May discretion pa siya eh. Pwede naman niya sabihin, hindi, wag na lang. Pero yung isa sabihin, hindi, ano tayo? So, yung discernment at discretion, nandoon eh. Sa mga kapatid, pagka yung 2 factors na yon, una, discernment, tapos may discretion siya, alam niya yung consequence eh. Yun nga po. Alam niya yung lawak o yung tindi ng outcome ng kanyang gagawin o kanilang gagawin. Kabisado niya eh. Ayun nga po. So yung discretion and discernment papasok doon eh. Ayun.
Doon mo ngayon papatawan. Hindi yung dahil sa... Hindi sa edad. Hindi sa edad. Sa edad, opo. It doesn't matter kung anong edad niyan. Lalo naman ikaw, Nelson. Si Nelson, gagamitin ko mabuting halimbawa. Kasi ito, genius ito eh. Ay, opo. Palagay ko nung 5 years old dito, may discernment na to eh. Mataas pong IQ yan, mga panahon Mataas na ang yun. IQ niya. Ang IQ nito, 192 eh. Samantalang ikaw dyan, 82 ka lang. Sa mga tweed, malamang na mapatawan ito ng kaparusahan dahil nga yung discernment malakas eh. Alam niya. Oh, yun ang gusto kong sabihin. Hindi dahil sa bata. Nagtataka lang ako, bakit 2 months ago ito eh. Alam ko 2 months ago. Nag-interpolate ako. Ganun na ganun ang pananaw ko eh. Sabi ko, wala sa edad yan. Pero tama naman yun, kako. Ibaba mo na para sa ganun. Ay, mas marami kang masaklaw. Kasi nga, kung 15, isipin mo, 15, 14, 13, 12, 11, 10. So, okay na din yun. Ayun nga Kaya lang, idinagdag ko, Your Honor, sabi ko, meron talagang mga bata na merong discernment. Yan. Totoo kayo. At saka lalo na sa panahon ngayon. Kasi ang sabi, di ba sa balitang binata sa natin kanina umaga, yan daw threshold na 15, 14 pababa ay base sa research. Inaral daw talaga yan. Sabi namin ni Jen, hindi. International daw yan. Ano? Kailan kayo nag-aral, di ba? Ngayon may internet na eh. Ang mga bata kaya na mag-research yan eh. Katulad ng dalawang... Parang 2006 yata yan. wala pang hindi ko na maalala. No? Wala, hindi pa ganito kalawak ang kaalaman sa social media sa ng mga panahon na yun. Wala, pero yung una kong sinasabi sa inyo, kahit mahilig ka sa aksyon, katulad ng kinuwento ko sa inyo, hindi naman nangangahulugan mahilig ka sa aksyon. Sa violence na agad. Kung ano yung pinaggagawa nila, gagawin mo. rin. Tama. Hindi, kami kamukha noon, wala namang internet noon. Wala naman kaming ibili na baril-barilan. Dahil mahilig nga kami sa barilan. So, ang ginagawa namin, kukuha kami ng kawayan, Kunyari yan na baril. nga, inaasta namin baril. Pati sukbita ng gano'n, kung ano na lang ginagamit namin. Para lamang mailagay namin ang sarili namin doon sa punto na nakikipagbarilan kami. Pero hindi tayo alang-alang sa pagtatanggol ng katarungan. Ayun. Pagtatanggol ng komunidad at saka mga mamamayan na talaga namang inaaglahi ng mga kontrabida nung panahon na yon. Ayun nga. Panahon ng Fernando Po Jr., nakita mo na yung Max Alvarado, Ay, naku. Paquito Diaz, Lito sarado yan. Ansures, Victor Bravo. Kilala ko lahat yan eh. Muhing-muhi ako sa kanila dahil alam ko, palagi na lang ang mamamayan, ang kanilang Inaapi. Pero hindi ko naisip na, halika kanya. Halika, magtipon tayo. Lusubin natin si Max Alvarado. Wala naman tayo totoong baril. Gumawa na lang tayo ng panaksak. Pero hindi namin naisip yun. Kasi ang kailangan talaga, ipagtanggol mo yung katarungan sa paraan na kaya mo. Okay, ngayon, magaling naman sila sa barilan talaga. So, talagang sa baril nila ginagawa. Sa mga tweed, mahilig ka man sa ganito, kung ang na-implant sa'yo, ang tumimo sa'yo, ay pagmamahal sa bayan, sa bansa. Hindi ka mapupunta sa ganun. Hindi mo i-internalize na kung ano yung ginagawa ng baril na walang katuturang pagbabarilan, yun ang naisip mong gawin. Kaya daw pala So, depende sa bata, di ba? Kaya daw pala tinawag na gory yun mula sa salitang gory. Sen. Gory kasi daw medyo gory yung mga video, gory yung mga pictures. Ganun daw po pala ibig sabihin. Ang pangalan niyan ay Gorebox. Gorebox, yes po. Pinag-aralan ko yan. Opo. At yan ay makukuha mo sa Google Play Store. Yes. O kaya sa Steam. Baka akala ninyo hindi ako nag-aaral dyan. Bagay, ako kasi nung hindi ko rin alam yung laro na yan eh. Pero nanggaling yan, based yan sa Germany. Germany yung developer. Kaya kung sasabihin nung kasama ko sa Senado na huwag kayo kanyang gagawa ng negosyo rito, kikita kayo rito at the expense of our children. Kinakailangan isaalang-alang ninyo ang aming mga batas. O isip-isipin mo masisisi ka ngayon, hindi ka man lang nag-research eh. Ito global makukuha mo eh. At dumating pa nga sa punto Senado, sinulatan pa ng mga kasama niya sa Senado, yung developer. Mukhang sagot niya eh. Bakit ako pupunta dyan eh? Bakit ako sinisisi? Di ba nakalagay dyan 18 plus? 18 po, 18 years old pataas eh. Nasaan yung mga institusyon ninyo? Nasaan ang mga regulators ninyo? Yun, di ba? Sa atin pa ito rin bumalik. Hindi ba yung 19 nakalagay 18 plus? Di gumawa na kayo ng karampatang regulasyon para sa ganon. Lahat ng 17 pababa ay kinakailangan pinroteksyonan nyo na. We're operating on a global market.
At saka pwede naman palang gawin na ahensya, Nelson, na ito down eh. Oh, Na hindi rin makikita. Sabihin, kung noon pa man, na-monitor nila ito, Hindi lang naman kayong merkado namin. you know, Kat lang dito sa Germany, kitang-kita na namin ang aming ano. kasi sa buong mundo pala, Sen, ang subscriber pala niyan, yung maabot ng 8 milyon. Buong mundo. Sa Pilipinas naman daw po ata, kakaunti na, hindi naman ganun kadami. Konti lang. Yun nga, konti kaya lang. lang, ang bilis nilang mag-react. Oho. Para lang makakuha ng pogi points. Nangyari sa kanila, naging negatibo. Yun na nga. Pero kagaya na sinasabi ko sa inyo kanina, lahat ng ito'y sinasalamin ng kalagayan ng bansa natin ngayon. Yeah.